mamaya sa sahog. Pagkatapos nga hinugasan ko na rin yung ating gulay at nilagay ko muna sa tabi. Kumuha na rin pala ako ng dahon ng malunggay sa bakuran. Pagkatapos ay saka naman ako naghanda ng iba pang sangkap, gaya ng sibuyas at bawang at maging tinapa. Pagkalipas nga ng ilang minuto, lumambot na yung ating munggo at tinanggal ko muna siya sa apoy. At dito nga'y sinalang ko na ang kawali para maggisa. At dito nga'y nagpainit muna ako ng mantika, saka ko ginisa ang bawang sibuyas at saka tinapa. Pagkatapos ay saka ko nilagay yung pinalambutan nating munggo. At dito nga'y tinimplahan ko na ng asin at saka konting betchin. Yung iba nga naglalagay din ng bagoong isda. At saka ko nilagay yung ating gulay na talong at ampalaya. Pagkatapos ay saka ko ito hinalo para maluto ng maayos ang gulay. Pagkaluto nga ng ating gulay, nilagay ko na rin yung ating dahon ng malunggay. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Ciao!